Lumaki ako sa balitang puro sigawan, sa telebisyon, social media, tahanan. Magkakaibang relihiyon, parang digmaan, pati pamilya nahahati dahil sa panglan. Timeline o parang battlefield, mga salita mas mataling pa sa blade at chill. Jeepney driver na pagod sa pagpreno at pagliko, mga magsasaka na ang binabayo, lagi ay bagyo. Ang iba may diploma pero hirap magkatrabaho. Sabihin mo, sino ba talaga ang kalaban? Yung kapwa mong kapos din ng baon sa hapunan, o yung sistemang paulit-ulit ang drama at sagutan. Tayo lang ang nag-aaway dahil ba mas tama tayo at ang iba ay kulang sa pag-iisip. At di natin naiisip na di tayo nag-iisip, kasi nga doon tayo nakikinig sa gusto lang natin marinig. Hindi ba't pareho lang tayong nangangarap ng sistemang hindi puro pangako, at pinunong estilo ay hindi trapo? Pero ilang dekada na ang lumipas mula nang sinabi nilang may magbabago, pero heto pa rin tayo nananatiling hunyango. Kasi hati ang puso kung ipipili ba na boto ay ang makakapagbigay ng pagtawid sa maghapon. Diyos ko, hindi natin masisisi kung bakit nga ba tayo o sila laging galit. Sadyang likas na yata sa atin kasi pumalag pag napahiya at naipit. Kumikitid ang alam nating malawak nating pag-iisip, kasi nga nauunahan tayo na dapat makaganti at maipihit. Fuck shit! Sa social media rumirekta matigas na pandesal na ihahagi sa kawawa. Doon kami nabubusog, nakakaginhawa. Gusto lang natin talaga makita ang pinipiling makita. Pero teka lang, hinga ka sandali, di ba't pareho lang tayong naghihirap gabi-gabi? Parehong umaasa sa sweldong darating, humihiling dumadaing na pagdating ng katapusan ay di ba katapusan ng isasaing para may mahain pa na daing at makain. Di kalaban na patid mong bumoto ng iba, hindi siya kaaway dahil lang sa balota. Sadyang iba lang talaga ang isa't isa sa nakikita. May ibang bumabatay sa dama, ang iba sa gawa. Demokrasya ang ibig sabihin, may boses ang lahat. Hindi dapat sinusukat ang talino sa kulay ng plakar. Kung mali siya, ulaitin. Kung ikaw ang mali, matutong aminin. Kasi ang tunay na tapang hindi sa sigaw, kundi sa pakikinig kahit masakit pakinggan. Isipin mo kung ang lakas ng galit natin ginamit sa pagtulong, kung ang oras sa pakikipag-away ginamit sa pakikipag-usap. Baka mas maaga tayong magkaintindihan. Ang kaso oo nga ano, dahil bulag ang karamihan sa kumikinang inang yan. Pumabago sana sa federalismo, ngayon ka sistemang palakasan kung sinong nasa tuktok pa ilalim. Kumatok ang mga hayok, dinadaan sa salitang hustisya, pero pag sila ang may sala di na nakakadama. Dahil ba kayo ang nasa paltok, kahit na binababoy sinusulasok. Galit sa pagputok pero marupok sa tatsulok, sumusuksok ang iba sa bundok para magkatuldok. Ngunit nagagamit ang iba sa paghihimutok, kaya kahit natatapilok ng uudyok sa iba para ang triangulo pumatag. Pero sila na ang naghihilain ngayon ng buhok. Kaya hati-hati tayo ngayon kung saan panig ba ng kulay ang mahalaga. Namimili tayo ng buhit sa lupa, ang solusyon natin ay ibaba ang kapwa para magmukha tayong tama. Bakit ba kasi nauso ang kulay at kampihan? Limot na kahit magkakaibang paninindigan. Di naman talaga dapat tayo naghihilaan, pero sa ating mismo nakikitang walang pag-asa ang bayan. Hindi posisyon ang sukatan ng serbisyo, kundi kung ilan na naiyahon kahit may bisyo. Hindi larawan ang basehan ng malasakit, pero nagpapagamit sila lagi. Ay bakit kapag may bagyo, ang tinatanong sinong binoto? Nasisigurado mo bang pag-iba ang nakaupo magiging perpekto? Kapag may sunog, walang kulay ang abo, ang sinisigaw ay tulong. Bakit sa eleksyon doon tayo nagkakawatak-watak ngayon? Mahalika! Ang tunay na laban ay laban sa gutom ng karamihan, hindi sa kapwa mong maiba ang paninindigan. Hindi kulay ang bukas, hindi pangalan, hindi kampanya ang sagot sa kahirapan. Kapag puso sa puso tayo'y nagsama, mas malakas ang bayan kaysa sistema. Totoo nga ba? Isang tinig, isang sigaw, pagkakaisa ang tanglaw sa ilalim ng iisang watawat. Magkaiba man iisa ang hangad. Hindi man tayo pareho ng boto, pareho naman tayong Pilipino. At kung mahal natin ang bayan, simulan natin sa respeto. Isang tinig, isang sigaw, pagkakaisa ang tanglaw sa ilalim ng iisang watawat.